Noong 1948, 1935, bumaha. 1948, bumaha. Sa anong dahilan? Bakit bumaha? Kauna-unahan na dumating na transistorized radio ng di battery, dumating dito sa Barangay Bukbo, Philippine ko ng ninuno, na pinagkikinggan yung mga balita, kung ano, music, tugtog, mga kantahan, paligsahan, ay 1948, dahil sa Old Angno River, dito pa sa gilid ng ilog, nakatirang mga bahay, natipag yung mga bahayan, lumipat sila dito sa ginawa ko ngayon na parang straight line na ito na papuntang San Carlos City, Karsada, dire-diretso na yan. Nagtabi-tabi na ang bahay dito noong mga 1948 pagkatapos ng baha dito sa gilid ng kalsada dito malapit sa Angno River. Natuwid na yung Angno River. Kaya dito sila lumipat. Binaha sila noong 1948. Dumating dito yung kauna-unahan radyo. Yun ang mga history nung panahon na yon. May mga talinghaga pa rin dito na kwento ng mga ninuno. Yung mga second batch na pamilya na rito, papasok na rito yung mga kwan, anak ng ninuno, yung mga anak ng Feliciano Aquino, Fermin Resuello, yung Vicente Llanes, medyo nawala dahil napalipat sila sa barangay Palagina, dalawang babae ng anak. Ang mga anak ng Don Pedro Paliso, na manugang ng mga balere. Ang mga pumasok ditong mga pamilya Riz, Lumboy, Paliso, Macarael. Ikwikwento ko naman yung mga kabuhayan nila, kung paano sila nabuhay, yung mga ninuno namin dito. Yung mga second batch na sinasabi ko na dito, masisipag sila magnegosyo, mangisda, magsaka dito sa lugar na ito noong mga late 1940s bago dumating yung panahon ng Hapon. Ngayon, nalagpasan din nila yung panahon ng Hapon dito sa Barangay Bukbo na nagkagulo-gulo sa buong Pilipinas na pagpatuloy pa rin namumuhay na tahimik dito sa lugar ng Barangay Bukbo. Sa kasalukuyan, ang pinuno pa rin dito na namumuno sa kanila, si Don Pedro Palisok pa rin. Mag-umpisa, wala pa yung mga gilingan ng mais, wala pa yung mga kunuan ng mais. Andyan na makikwento ko ang mga achievement o yung mga karanasan mga kwan. Maumpisan ko lang dito ang isang history, yung dumating dito ang Pablo Tulagan, mga late 1927, na batang-bata dahil ulilala sa edad na 11, ampon ng Domingo. Lumaki ang katawan niya dahil diyan sa niya sa malaking bahay, enkargado kasama, nanirahan, magbayo ng mga bigas doon sa Alsong. Kung dalawang kaban, yung mga 60 kilos daw, ang dalawa maghapon yun, Tatay Pan, tatrabawan niya. Kaya, malit pa siya, natipilap ang katawan niya, na lumakas ang katawan niya hanggat pag binata niya na nakapag-asawa sa pamilya ng mga Cubin na ninuno ng Fermin Resuello, na pangasawa niya ang Teresa Cubin. Ngayon, ang Fermin Palisok naman, anak ng Don Pedro Palisok, sila Tito Ngabaho, sila ang parang aktibo na namumuhay din dito sa Barangay Bukbo. Yung Graciano, yung Palisok, nasa Aguilar na, kaya bagamat pumupunta rito sa Barangay Bukbo, may contribution pa rin dito. Ngayon, pamilya Tulagan, Palisok, ang Hubin naman, marami siyang anak na lalaki pero nasa Layasan, Maynila na sila. Kaya, kung bagamat walang nanirahan ditong regular na anak na lalaki ni Rafael Hubin, na manugang ng Fermin Resuello, konti lang ang ganong kwantambang ng mga lalaki. Ngayon, ang
anak ni Termino Resuello na si Domingo Resuello ngayon, maraming anak yan. Anditong nanirahan din sa Barangay Bubuk yung Piping Resuello. May ibang anak pa rin ni Domingo ay yung si Juan Paro nasa Maynila na. Kaya ganun ba? Ang Aquino naman, pamilya Feliciano Aquino, dumating sa punto na andito ang Juan at saka Eusebio. Dito na nirahan sa barangay. May isa pang apelidong palisok na pasablog, sabi na ang daming sinonservation din dito, kapatid ni Don Pedro Palisok. Pero hindi nang tagal, bumalik din sa pinanggalingan ng barangay Payag. Ngayon, ito na. Ang hanap buhay ng mga tao dito ay magsaka, magnegosyo, mangkuli ng isda, ibenta sa bayan. Ganun ang hanap buhay nila. Masayahin sila. Nagkakaroon din sila ng pistahan dahil may patrong kami na dumating dito noong 1920s. Walang exact date, agaw, ay pinipista niyan sa tuwing 1819 ng buwan ng February. Masaya sila na namimista, naghahandaan dito lahat ng bahay. Ngayon, ikwikwento ko yung mga importanteng may event na mahalaga. Umpisan ko sa pamilya Palisok na pumasok. Permen Palisok, aktibong namuhay sa Barangay Bugbog. Nagsimula yan ng 1950s, 40s, may asawa na si Chasion Romero na taga-Bukal yun. Ang hanap buhay, kwento nila, pwedeng mangisda yan, manghuli ng isda, ibenta, nagumpisa magtinda ng bagong, yung pinagsimula ng hanap buhay, yung giniling, bigas, magtinda dyan sa Bugalyon, Aguilar, Lingayen. Yun ang pinag-umpisahan ng hanap buhay ni Don Permen Palisok dito sa Barangay Bugbog. Simulahin mo dyan sa Eusebio Galicia Aquino, sa ambag tumutan, negosyante mo itang tan si kararatan so laki at Barangay Bugbog, yan ang nasiwa na peace and order. Kaya panghaluin ko lang hanap buhay niya, tan attribution niya kung paano ang mga historical. Ang historical ni Eusebio Aquino ay pilosopo yan na matanda. Mag-ingat ka sa pananalita mo ng Pangasinan dahil kung hindi maayos ay babaliktaran ka. Dapat tulad ng anak niya. Ay anak, punta ka sa bukid, dalhin mo na yung kalabaw sa bahay. Sagot ng anak, ay hindi ko mabubuhat yung kalabaw, hihilain ko ng ay tama ka dyan. Kaya yun ang mga historical ni Eusebio. Ang kapatid niya naman na Juan Aquino, yan ang simulat sa pun hanggat pagkabata ko noon pa ang hanap buhay niya. Yun ang pinakamasarap na bibingka na kanin dito, native cake dito sa barangay. Yun ang tradition ng mga pamilya Juan Aquino. Ngayon, ang mga pamilya ng Resuello naman, yung Domingo, ay malakas din ang katawan niya. Pwedeng iskrema, judo, tang mahilay yung palabugtungan hanggat pagtanda niya yan, nagbubugtungan yan, yung mga question, palaisipan, yung mga attributes, yun ang mga bata ng Don Pedro Palisok. Sunod ko rin dyan, yung anak niya si Piping, magagaling din yan, ang negosyo rin yan, mga pagbibili ng bayansil, sari-sari, mga baboy, kanding, ibiyahe sa bayan. Isunod ko na rin yung doon sa angkan ng Gregorio Muñoz, yung mga si Pinoy, Pindoy, Iloy, yan ang magkakapatid yan, ang mga kwan ng shipment ng transportation na papuntang bayan, mga kalisa yan lahat. Kalisa. Magbibili sila dyan ng kung ano-anong mabili nila, bibinta sa bayan. Kung pupunta nila sa bayan, sila Pinoy, Pindoy, Iloy, Masikan Huaning, na makaraag, patakbuhan ng kabayan, kanina hanggang bayan, talagang magkagaling yung mga kabayan na. Kasama rin dyan ang tatay ko na si
Pablo Tulagan, may